Gumaka na tayo mga pugs. Iwasan ang mga butas ng ragay. Good morning mga pugs. Date is January 2, 2024. First long ride natin sa taong 2024. Bale, pupunta tayo ngayon ng Bicol, Manila to Bicol. First solo long ride for the year of 2024. Bad trip mga pugs. Dalawa nang napagtanongan kong gasoline station, wala pa daw. Ewan ko lang kung walang gasolina or hindi pa lang sila nagbubukas. Kailangan nating mag-gas up. Baka maubusan tayo ng gasolina sa daan. Mahirap na. Ngayon maghanap tayo ng mapagagasolinahan. Tunasan People's Market. Ang sarap magmotor kung walang masyadong traffic. Dapat pala ako ay umalis ng mas maaga, pero hindi tayo ganong tao. Ayun. Ay! Shit! Sa kabila. My goodness. Caltex. Sarado pa din yung Caltex. Go, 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 go. Kuya. Laguna na ba to, boss? Laguna na? Laguna? Laguna po. San Pedro, Laguna. Wow. Sana all. Big bike. So yan mga pugs, first gas up natin, San Pedro, Laguna, 208 pesos. Yun no. Mapag-gas up na tayo mga pugs. So hindi na tayo problema na mawala ng gasolina sa daan. Kaya nga mga pugs, bali ang ginagawa ko lang pag mga long ride, basta pag 2 bars na lang yung gas, yung sa gas sheet, bali nagpapagas na ako para sure, lalo na pag long ride. Kasi lalo na sa mga probinsya, medyo malayo yung mga gasolinahan. So pag 2 bar na lang, nakakita ako ng gasolinahan, papagas na ako, nagpa full tank na agad ako.
Kasi mahirap nang mawala ng gasolina at magtulak kahit di mo namang gusto. No choice ka. Santo Tomas. Good morning mga pugs. Dito na tayo sa Santo Tomas. Ito na yung start ng totoong laban. Ay, mas maliit, idol. Mas maliit dyan, idol, oh. Ang mga drifter. Sup mga pugs, dito na tayo sa East SM City, San Pablo. Days away 397 pa tayo, tsaka 10 hours drive. Shit. What? Yes, province of Quezon. Province of Quezon. Sarap nitong street na to mga pugs, sobrang haba. Anong lugar na to, boss? Sariaya Quezon po. Sariaya. Tama ba? Doon yung pa Bicol? Opo sir. Sir, double check lang po natin. B-Power gasoline po. Premium. Third zero na po. 65. Gagi, mas mura dito ang piso, no? $137. Oops, sorry. 40. Thank you. Sige po sir, ingat po. Sariaya. Lusena na ako mga pugs. Kaso ang lakas ng ulan dito. Bad trip. Sundan natin to si Bossing. Galing nag-i-spot ng mga lubak sa pagbilaw. Ay naman yan ang nagulo. Zigzag road.
Bitukang Manok. Dito na tayo mga pug sa Bitukang Manok, Pagbilao, Quezon. Quezon Province ay Quezon Protected Landscape. Sarap ng simoy ng hangin. Lamig. What a view. Gumaka na tayo mga pugs. Nakakangawit lang mag drive, pero kaya pa naman. Gumaka, Quezon. Gumaka na tayo mga pugs. Nagpagas na din tayo ng pangatlong beses galing Maynila. 144. What's up mga pugs? Dito na tayo sa Ragay. Traffic. Why? Full tank. Full tank po, premium. Ay. Premium po, full tank, 00 na po. Dito na tayo sa Ragay mga pugs. Pang-apat na gas up natin, worth 167.
plus sakit ng katawan. Konti na lang, makakarating din tayo. Enjoy na lang natin yung biyahe. Mamaya na yung sakit ng katawan. Let's go! Iwasan ang mga butas ng ragay. Para tayo dito pugs na nag-obstacle course. Kailangan wag nating maapakan ang mga butas. Shit. Tang inang butas yan. Woo! Butas ng ragay. Hop, hop, hop. Ang dami, ang dami. What the fuck? Bulaga tayo dun ah. Ito King's Base. Tangina, parang moon. Wow. Ingat mga pugs sa Moon Crater ng Ragay. Oh, hindi tayo sa gilid. Welcome to the municipality of Sipokot, Naga City. Right. Okay. Palapit na tayo ng palapit mga pugs. Dito na tayo sa Sipokot. Sipokot, Camarines Sur. Putang ina. Ipad eh. Naga City. Ay, sa wakas karating na tayo ng Naga City mga pugs. Konti na lang. Welcome sa ang maugmang lugar, City of Naga.
traffic na din sa Naga Naga. Diversion Road. This place. Sup mga pugs, dito na tayo sa Goa. Ay, ba yun? Goa, Camarines Sur. Bali nagpag-asap tayo ng 183, pang limang gas up natin, and last gas up papunta doon bago makarating sa amin. Wow! Ang ganda mo talaga, di nakakasawa. Malapit na, kanti na lang, silayan mo na ang maangas. Sa wakas, welcome mga pug sa maangas. Angas presentasyon Camarines Sur. Dito na tayo mga pugs.
Mabalik sa nama ko. Daw. Para nag-joyride. Le. Iyo. Sabog.